Alright, so nandito pa rin tayo sa San Fernando, dito sa Norfolk 1. Patatapos natin mag-coach, kaya Ma'am Princess, hello po. Thank you very much. So, tuloy natin yung sharing ko kanina na sa church kay Senior ni Pinrich, actually, Pastor Alan. Ang dami ko kasi nasulat, so I just want to share. Itong maghapon na to, mag-share lang talaga ako. Okay? So, by the way, sa lahat mo gusto magba-coach sa atin, online or personal, and if you want to advertise your business or your own YouTube channel, message ka lang, 0939-525-4311 or sa aking FB page, Dr. Gigi Sunga. And, isa pa, sa lahat ng mga taga Davao, yan, I'll be there August 24, 25, and 26. I'll be doing my second book, so diyan ko siya gustong buuin, iayos, ilatag, i-outline, okay. So, I will be with my co-author. Yung 25 po, kahit na ano natin yan, book making or book writing event natin. Gusto natin magkaroon ng business coaching and personal coaching. So, yung August 25 is allotted for that. Meron ng 2 slot para i-coach ko po, okay? So, probably we'll be doing that from 1 p.m. to 7 p.m. na gabi. Para sa gabi naman makapagsulat tayo. So, punta lang po kayo. I think ang binook sa atin, ang nag-book sa atin ay saan ba yun? Waterfront. Yan, so, dyan daw tayo sa Davao, okay? Message lang kayo sa akin para mabook na namin kayo. Mabigay na po yung slot para sa inyo, okay? Alright, ganito, tuloy tayo sa message ni Pastor ganina. Make, sabi niya, present learning or make intentional learning every day. Hindi ba minsan ganito, pag nag-church tayo, yun na yung spiritual food natin, Sunday lang. Pag Monday, Tuesday, Wednesday hanggang Saturday, medyo nawawala na yung ating desire, nawawala na yung ating spiritual life, di ba? Nakalimutan na natin, hindi na tayo nagbabasa ng Bible, hindi na tayo nakapag-pray, naging busy na tayo sa work, sa business, sa mga iba pa nating mga agenda sa buhay, di ba? Nangyayari yan sa atin, okay? Pero kaya sabi ni Pastor, after church, from Monday to Saturday, magkaroon ka ng learning time, okay? So, that means, sa quiet time mo, pwede kang mag-pray, di ba? Every day, from Monday hanggang Saturday. Gawin mo siyang intentional. Magbasa ka ng Bible, makinig sa mga sa YouTube, ang dami ng mga preachings, di ba? Manood ka, di ba? So, something like that, okay? Para pagdating ng linggo, ano ka pa din, yung for the entire week natuto ka, di ba? Na-motivate ka, na-inspire ka. So, I think ganun din gawin natin sa buhay natin everyday, di ba? Magkaroon tayo ng intentional learning. Sabi ko nga, lahat tayo dapat, isa sa mga targets natin a day is to learn something new or laliman yung pagkakaalam natin sa mga buhay, sa mga gusto nating marating. Diba? Sabi nga ni Ty Lopez, if you want to learn about wealth, you need to know the fundamentals of wealth. Okay? So if you want to know about investment, you need to know about the fundamentals of investment. Diba? So kung gusto mag-invest, that means you have to read, diba? Watch YouTube about investment, talk to people na nagkaroon ng investment. So, you are learning from talking to people, from reading, from watching videos. Okay? So, kung gusto mo fundamentals of business na gusto mong simulan, t-shirt printing, laundry, home base, by the way, lahat ng yan. Pwede kayong i-coach ni Ma'am Joyce. Okay? So, message nyo lang ako, ikukunin ko kayo Ma'am Joyce, or overall business, or online, e-commerce. So, kung anong negosyo ang tingin mo ay gusto mo simulan, try to know the fundamentals of it. For example, ngayon, yung uso ngayon, e-commerce. Alam mo yun, kahapon, I went to Quezon North with my team. So, nag-turn over kami ng dropshipping website ng aming isang client. So, if you want to know more about that, so, alam mo yung fundamentals ng e-commerce. How does it work? Paano siya gagawin? How much it will cost you? Paano yung profit and everything. So, because you want to know it, so, kailangan yung, at least yung fundamentals niya, alam natin. Alam mo siya. Diba? Okay? So, and if you want to know about
nabanggit ko kanina about writing a book. If you want to really write a book, you should know the fundamentals of how to write a book. Diba? Alam mo, when I started writing my first book, ang dami ko talagang inaral. Paano ba magsulat? Kasi first time ko, wala naman nag-guide sa akin eh. Lahat nga ng kausap ko, nagtataas ng kilay, magsulat ka na, di ba? Sigurado ka ba? Sigurado ka ba? Alam nyo, lahat ng gawin ko sa buhay, madayang mahad lang eh. Pag sinabi ko, alam itong huli, hindi na ako nagsabi kahit kanino. Wala na akong pinagsabihan eh. Nagugulat na lang sila, may ganito ako. Yung pamilya ko nagugulat, may e-commerce business ka rin. May dyan sports bag ka na naman na kapartner. So, wala na, hindi na ako nag-consult kasi nga, ang dami nilang kontra eh, di ba? So, I just learned it by myself, the fundamentals of what I want to start. So, you should know the fundamentals of the specific business na gusto mong gawin. Okay? So, ganun lang, delivers. Kung meron kang gustong gawin sa buhay mo, you need to learn. You need to learn. Lahat talaga yung ibang way kundi matutunan eh. Di ba? Yan lang talaga yung tayong paraan para matulungan tayo ng makabangon talaga tayo sa buhay natin. O yung umangat tayo, you have to learn talaga. Learn something, gusto mong gawin. Di ba? Huwag matakot. Mag-vote ka ng time, mag-vote ka ng pera. Ganun talaga, gagastos tayo eh. Di ba? Kagaya ako, I've been writing my book. Hindi ko siya masulat sa bahay. Nasa bahay kasi gusto ko lang mag-vlog eh. So, I'll be spending money to go to Davao para magsulat ng libro. Ganun talaga, lahat ng success may price. Lahat ng success hindi libre. Kailangan kang gumastos, mag-devote ng time. And I'll be spending 3 days of my life, of my precious life. Yung 365 days ko a year, binibigay ko yung napakalagang araw ko para sa writing of book. Because I really wanted to write my second book. Okay? Alright, so, yan. So, message lang kayo sa lahat ng gusto makipagkita sa atin sa Davao. And, this October naman, nasa Macau and Macau and Hong Kong, yan. Kausapin nyo lang ako para if you want to register, gusto nyo personal or one-on-one tayo, pwede din po, scan natin. Okay? Alright, so please share this video sa lahat ng kaibigan natin. Kahit OFW o dito sa Pilipinas para sama-sama tayong babago at umalagaan ng buhay. Alright, so thank you very much, believers. And by the way, sa Saturday, nasa Robinson's Ortigas. May personal coaching tayo, 1 to 11 to 1. So, free pa tayo ng 1 to 3. Kasi yung 3, shopping na yun. I'll be with my image consultant. So, mamimili na naman tiyak kami ng mga damit namin. ng mga costume ni Doc D. Okay? So, see you there. May available pa ako. 1 slot na lang. Okay, so thank you very much, believers. Enjoy the rest of the day. Let's go, let's go.